Good morning. Busy ang person ngayon. Nagluluto ako. Prito ako ng karneng baboy. Magdinakdahan tayo. Sus. Sunod na. Ay ko. Wisit. Iko. Iko. Wisit na yan. Oh, putok ba? Anong ganap nyo? Good morning, good morning. Nadali yung mukha ko. Visit na yan. Hey! Itong ganap sa amin ngayon, oh. Morning. Luto kami ng turon. Video na naman. Ayun naman mga laklakero. Shout out sa mga taga Bicol. Mga sunog baga mga yan, oh. Grabe ka naman makatulog baga. Di masagaya sa akin, oh. Tagaluto lang nila, oh. Walang ano man po. Hindi po, kapatid ko. Kapatid ko yung magkamukha kami yan, oh. Kapatid ko yan. Good morning sa inyong lahat. Anong ganap? Mapula na, ipapulayin daw eh. Nang dadali eh. Putok. Rico. Yun na naman. Ito ba yung sinasabi na pag nagpiprito daw tapos pag ganyan, nung bata pa, ano, nakahawak ng, nakakain ng pupo. Ito ba yun? Sabi ng matanda. Good morning po, good morning. Nakakutok ko naman. Yay. Buray niya po niya. Ayan na siya. Tagi-isang piraso tayo. Tagi-isang piraso. Ano na ang pinag-uusapan nyo? Itong ganap po dito sa amin ngayon, no? Mga sunog baga, mga yan, no? Mga nagiinom yung mga yan, eh. Hindi na ako nainom sa mga ganyan. Bagong buhay na ako. Ha? Ayan, may bilang pa yan. Ay, di. O, di, oh. Bakit ba hindi ka na iisip ko at di na mawala pa? Vlogger. Limanda, ano wala daw laman yung bigas niya. Sino na naman ngayon, pre? Good morning mga idol. Di pa oras. Balik sa piso. Yan.
Sisig tayo, sisig. Ano mo tingin mo sisig? Scatter oh. Ito. Ha? Sisig. Magsisig kami, sisig oh. Naka... Malis ka dyan, Putang na, sa point 5 pala. Jack. King. Yow! Wala yung papaitan. Araw-araw ko nang